guys. Nasa CAGSAWA kami. CAGSAWA. Ano to? Ruins tama? Oo. CAGSAWA Ruins. Mag-i-ATV Ito kami. yung Jinx. Joke lang. Yung simbahan simbahan na. na nalubog sa lahat. Yung pong simbahan na yan, ayun, please. Yung ano Yan po yung simbahan na kampana ano. yan. Yan po yung taas ng simbahan na yung kampana. Kampana na. Yan po yung mayon. Mag-ATV kami. Chili ice cream. Ano na to? Picture mo dito. Mga Chili ice cream. di naman mga. Ayo nga. Sabay ka na rin. Hindi naman makayaw. Kaya. Level 3 Sa unang kagat, matamis. Level 5 pa nga. Pag sa uli na hindi na ang tamis. Di ba mga kuya? Una. Sarap. Sarap ng unang ice cream. Pahingin Anong flavor na ito? Kahit manghang. Pandan. Pandan. Buko pandan. Chili pandan. Oo. Pahingin pa, pahingin pa. Hindi ako makapit. Pahingin pa, sir. Kami sumag-mood. Magkano yan kuya? 50. 50? 50? Level 3 na dapat binili mo. Nakatikim din. Ang sarap. Nakatikim din. Ang mayon, saka ang ano. Yan ba ito? Ito kami na eh. Mini. Parang Mini. magkaano lang. Sarap. Sarap no. Kala Ah, ko, Laika, Carl. na-confuse ako sa lasa kung ano ba naman lasa. Laika, Carl. Kawawa. Uwi pa kayo eh. Sarap. Yan kasi, umuwi pa kayong dalawa. Ang Magkano ka muna sir? Yung vulkan po ngayon, nagbe-vape. Nagbe-vape. Nagbe-vape po yung vulkan. pausok. Yun po. Nagbe-vape siya. Chocolate flavor. Diba kuya? Nandito ka lang talaga, Carl. Boss. Solid. Tapos ate Laika. Babe, picture tayo, babe. Dun oh. Asan ba yung ano ng ATV? Mag-ATV ka. Mahal. Yung mga kalain lang. Gago! Ang ganda doon, Teo. Yung mga bulaklak.
Ikaw pa rin ano ko. Saan tayo? Oh, ano short mo? Kilo. Sama. Ay, buti Iko. ka. Di. Simula ang saldo. PSS din yung manok pala dito. Walang tinamaan. Naggaywang-gaywang. Si Rins na. Pahulo ka ng utang. Iglap lang. Ako'y kinabahan. Hindi nakagalaw. Tayo na puro. Ang callboy na yun. Callboy na. Sira naman 6, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4. Ginagawa mo. Sa... Anong lugar to? Pinalabak. Muraon. Ayan, Amorawon. Pinalabak. Amo. Ay, putik. Rawon. Amorawon. Magsiswimming kami. Let's go to the beach. Sir, shot na muna kita, Chip. Swimming. Chip. Sir, shot na muna kita. Paano sa to? Ay! Ano to trampo? Ay, auto. Wah, dalian na yung tabig ko rin, nakita tayo. Mga ko sana, mga kabangalan. Kuha na Bukas napam. sa atin. Kuha na so. Kamanak mo. Tirador. Be, kuno mo be. Sa ilalim ng, ng upuan ko. Ay, sa ilalim ng passenger seat. MP lights. Hindi, meron din punta doon. Apon dadar pala. Kalahati lang, pangit man wag kung hindi mo sang nakasurshot. Sa ilalim ng ano? Sa ilalim ng passenger seat sa unahan na. Ano to? Pundador? What's up, guys? After naman ito, pupunta kami ng sementeryo, guys. November 1. It's November... Pundas. November day na November 1. At malapit na rin birthday ko. Baka naman eh. Takto din pala. Tara. Tak. Ito. Libre ah. Tama ko. Takto din pala. Gawa ng magba-birthday na nga ako. Parang yung travel ko dito sa Bicol. Magpa-birthday ko na sa sarili ko. Nag-travel sama ang mga pinsan. At naman yan. Kita niyo ba to? Pundador. Kita niyo yan? Tara. Pakita namin sa inyo yung beach. Bitch. Let's go to the beach. Let's go to the home. Sabi ko, pupunga. Bus. Daw, maglo ako, di mag-iintinta. Sirang bayaw ko kumutayan niya. Maturog na ako. Pakita ko sa inyo ang dagat. Here. Let's swim. 3, 2, 1, lulubog ko kayo. Joke lang. Basa ka na. So ayan guys. Nasa isang beach. Parang pinaka beach resort ng tito ko. Ito pakita ko sa inyo.